Uh, pro-environment tayo, hindi natin kalaban ng na environment. Alright, out po mga kababayan po natin at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito mga kababayan po natin, nakakapagtakal lang talaga, kahit yung mga kababayan po nating Pilipino, marami nagko sa atin eh bakit pa kasi sa dami-dami ng lugar sa Pilipinas, kung ang sinasabi niya eh dito sa area ng uh, Masungi Geo Reserve, marami rin area dyan, flat areas bakit pa mga kababayan po natin, dito nila gusto magpatayo ng bucor sa Mas masong Geo Reserve which is ito, ay conservation area sa ating bansa. Mabundok, mabato, ah Bakit kailangan mo bulldozer o sirain yan mga kababayan po natin? Maraming plot areas na pwede namang uh, gamitin ng bucor, pwedeng bilhin ng uh, gobyerno natin para lang hindi magalaw itong Masungi. So bakit target ni Katapang at ni Remolia yeah, mga kababayan po natin? Okay. So, unahin po natin mga kababayan ha. Dis eh, sabihin mo na natin kung anong mayroon dyan sa Masungi Geo Reserve na yan ha. Uh, Unang-una, ang Masungi Geo Reserve ay bago pa hinawakan itong Masungi Geo Reserve Foundation Incorporated ay, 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 may mga illegal lagi na dyan ah na nangyayari. So, yung kahoy ay nabawasan na. Nung hinawakan ito, at uh, dahil gusto nila ma-preserve itong area na ito, at syempre, uh, ka -ka kaakibat -ka nila dyan, or uh, baga partner, yung ating gobyerno, yung DENR, of course, yung ating national government, uh, ay ginawa nila mga kababayan natin binalik nila itong reforestation so nagtanim na maraming puno so ngayon okay na Aha, nagkaroon na ng mga rangers para proteksyonan ang lugar na ito mga kababayan po natin. Ito pa ay isang heritage site. So isa pa yan. Tapos itong uh, Latin na mayroong 300 hectares, which is 270 hectares mga kababayan po natin, ay umano'y uh, uh, pagmamayari na ng uh, Bucor. So pinalit nga, no? balikan natin. Ito yung kaya-kaya nagkaroon sila ng lupa dyan. So pagmamayari ng gobyerno yan, ngayon, itong si Noli de Castro, mga kababayan po natin, ano, na binanata nga ni General Bantag, ano, dahil sa kanyang ugaling uh, magaspang, ha? magsalita, imagine mo, may barilan umano na nangyari, nasugatan General Bantag, ibakit eh, pa umano buhay? ba diba, mga kababayan po natin? So parang gusto mo na mamatay na ang isang tao kasi eh, hindi ka natuwa na nasugatan siya, nabaril siya, ibakit eh, buhay? <laughs> diba ba talaga Okay. So, itong 270 hectares ay binigay umano ni Noli de Castro para dito sa Bucor. Kasi ang uh, area doon sa Montenlopa na hawak naman ng Bucor ay pinatayuan niya ng housing project mga kababayan po natin. So, kaya napunta yan sa Bucor mga kababayan po natin. And, uh, yan yeah, ulitin natin, reforestation na uh, yung area na yan, heritage site, aha, tapos, uh, largest uh, conservation area sa Pilipinas. So may mga lugar pa na may mga conservation din na hindi talaga ginagalaw. Aha. Tapos uh, ge geological heritage din ang lugar na 'yan mga kababayan po natin. Biodiversity kasi dyan naninirahan yung iba't ibang uh, ore ng hayop, halaman. Ibon kung ano-ano pang mga natural habitat na nila ya yeah, ang uh, Masungi Reserve, mga kababayan po natin na hindi nga pinapagalaw ah uh, tapos ito ay uh, protected area conserve, conservation area and ito rin yung tinatawag nating watershed watershed ng uh, Metro Manila So ibig sabihin kung malakas yung mga ulan kung malakas ang uh, ang uh, mga hangin so sila rin nakakatulong ah para hindi diretsong tumama dito sa Metro Manila So sila yung nag-hold ng tubig mga kababayan po natin. Plus ah ang uh, lugar na 'yan mga kababayan po natin ay uh, globally recognized ng uh, iba't ibang uh, uh, environment uh, pro-environment mga kababayan po natin. Yun po yung ibig sabihin natin. So recognized po globally ng mga env ilang environmentalists Itong uh, Masunggi Geo Reserve. So, sa maikling salita, sa dami ng sinasabi natin, reforestation, heritage size, uh, protected area, geological uh, heritage, uh, ano pa ba yung mga ano natin, water shield, uh, so, biodiversity. So, nandyan na ang lugar na yan mga kababayan po natin. Sa maikling salita, bakit mo pa pinagkakainteresahan? So, ngayon, ayon sa kanila, nagkonsulta na sila o mano, dito sa UOP Urban Planner para pagawaan umano ng plano yung lugar na yan. So, ibig sabihin mga kababayan po natin ay talagang interesado sila na sirain ang lugar na yan. So, ano bang sabi ni uh, Secretary Remolia? Pro-environment daw siya mga kababayan po natin. Pro-environment tayo, hindi natin kalaban. Uh, Pro-environment tayo ha, mga kababayan po natin. Pero bakit gusto mo sirain yung masong Geo Reserve? Asan yung justisya? <laughs> Ang mahalaga lang sa Masungi ay uh, ma-preserve yan, ngunit yung ibang lupa na hindi nagagamit ay magamit naman ng gobyerno. Kasi... So yun mga kababayan po natin, ang mahalaga o manong sa Masungi ay ma-preserve yan. Paano mo ma kung sisirain mo yung mga lupa dyan, buldusin mo, kunin mo yung mga kahoy, sirain mo yung mga rocks formation. So paano ma-preserve? Aber. The title of even Masungi belongs to the government. And... oh, tama. Masungkit talaga is hawak ng gobyerno po natin. Kaya dapat ingatan. Kasi isa yan sa mga likas na kayamanan ng ating bansa. It is a heritage. It's a heritage of the... Diba mga kababayan? Sinabi niya, it's a heritage. Filipino people. It does not belong to one foundation. Okay, oh, tama naman. Hindi naman talaga yan na belong sa one foundation. Kundi nabilong belong yon sa ating mga Pilipino. At lalong hindi nabilong sa sa'yo, uh, Secretary <laughs> Maria. Lalong hindi nabilong sa iyo na kung gagawa ka ng sarili mong plano sa lugar na 'yan. Ano ba 'yung plano mo? Uh, bakit pinagka-interesan mo? Ang sinabi mo, ang lugar na ito ay para sa mga ay uh, pagmamayari ng sambayan ng Pilipino. Tama, pagmamayari ng Bukor. O sige, pagmamayari ng Bukor. Sino ba 'yung nagmamayari ng Bucor? 'Di ba? Pagmamayari ng bansang Pilipinas. So hindi mo pwedeng ikaw 'yung masusunod, 'di ba? Dapat pakinggan mo rin 'yung mga sentimento ng mga mayang Pilipino na dapat hindi na ito galawin. So bakit mo pa pinupos? Paano yung sinasabi mong uh, maka-pro-environment ka? ba diba, mga kababayan mo natin? E, yung tanong natin, asa, paano mo nasabi na pro-environment ka? E kung puro naman ang pinaplano ay e, sirain niya ang uh, Masungi Geo na pinupos mo talaga na papatayuan. Anong papatayuan mo dyan? Unang-una, yung lugar na yan ay mabato. Magastos. Kasi ang bundok, bubuldusin mo, sirain mo yung mga puno, sirain mo yung natural habitat ng uh, ng uh, Masungguji Reserve. So, ngayon, kung papatayuan mo yan, ano ba talaga yung plano mo? Kaya napapaisip po tayo, ano ba yung pinaka-plano mo? So, baka meron kang maitim na balak, bakit mo pinupusyaan? Lalo na itong si Katapang, mga kababayan po na. Ang sabi ni Katapang, sumusunod lang umano siya kay Sekretary Mulya. Just a good soldier. Ako lang implementing arm mm -hmm. ng DOJ. Kung anong iutos ni DOJ, I will just follow as a regional or... So, yun nga no, ang sabi niya kung anong iutos ni DOJ, ni DOJ ako ay tagasunod lang. So, isang utosan ng DOJ o mga kababayan po natin. So, ibig sabihin yan, yung mga nangyari kay General Bantag, ay utos din bala ni DOJ yung mga kaso. Kasi ikaw ay tagasunod lamang ni DOJ. For a government center... I, it will still be leased to private corporations so that they can put up their, their facilities, their one-stop shop, wherein the government will be renting the facilities that will be constructed. So yun nga mga kababayan po natin, no? Oh. una ng plano, nagkaroon na ng proposal dyan na uh, itong Montenlopa mga kababayan po natin ay ipapa, ididevelop uh, ng isang private company. So, di ba na yung butas, kasama yun sa mga project ng private company, mga kababayan po natin. Tapos, ililipat yung Bucor sa isang lugar naman na ibibigay naman ng isang ta ng company. Alimutan ah, natin yung company na isa sa mga pinag-usapan nila ni General Bantag. So, ngayon nag-against nga itong si, ano, hindi na nila itutuloy. E ngayon, mga kababayan po natin, itutuloy pa rin nila, di ba? Ibig sabihin, yang bilibe, ay talagang tatanggalin 'yan kasi ang plano ngayon pala nila dyan, mga kababayan po natin, ay paparintahan umano sa public uh, sa sa private uh, company. Eh pero bakit yung proposal ni General Bantag ay kinokontra nila na hindi hindi umano 'yan i-develop? -de so ngayon sa time nila, bakit nila ay gusto i-develop -de mga kababayan po natin? So ibig sabihin, meron talaga silang plano na makakuha ng malaking budget. Magkano ba yung budget na hinihingi ng Bucor, mga kababayan po natin? Million. The uh, ambitious modernization and development plan because we intend to uh, lease the Bucor New Believing Prison. We can raise as much as uh, 300 billion and we allow the lease of about 300 he hectares with the amount of 1 billion each per hectare easily we can raise the amount. ito lang mga kababayan na oh, yung uh, ano natin paparintahan man nila yung bilibed tapos sila nila sa masonggih yun ang purpose nila <laughs> nabu ang na ang daming problema ng Pilipinas, ang hirap, maraming kababayan po natin yung naghihirap uh, Dahil kapos umano tayo sa budget mga kababayan po natin Pero itong Bucor, naghahanap ng proyekto na pwedeng paggagastusan Eh mayroon naman silang bilibid mga kababayan po natin Sirain ang bilibid, i-relocate ang mga priso Ibig sabihin kababayan po natin ay gastos lang ang iniisip nila at itong sabi ni ano ni Ana Dumaliang siya po yung uh, trustee ng uh, Masungi Reserve Foundation Incorporated. Nang na sabi niya na posibleng patayuan nga ng uh, building or offices itong Masungi Reserve. Kaya ang sabi ni Katapang ay ito daw ay isang napaka-ambitious project. O, ambitious nga talaga kasi imagine mo ang hirap na nga patayuan ng isang building itong lugar na ito igagawin mo pa rin. Napaka expensive. Pero igagastos pa rin. Kaninong pera yon Pera ng taong bayan. Na dapat hindi ito aprobahan ng ating Pangulo. Diyos mio Marimar, Magihirap na yung bansa kung ano-ano pang iniisip na gastos. Basta lang ibig sabihin yan, mga kababayan po natin, para makapitik. to to hear that we're gaining more allies in protecting this space? I think we've seen in the last few months how it definitely needs more collaborators in government, in addition to civil society participation, which has been internationally accoladed um, as far as climate action and addressing the climate emergency is concerned. Uh, so. I so, salamat lang po tayo mga kababayan ano. Kay, kasi may ganito masong Reserve Foundation. na nagme-maintain ano ng lugar na ito ng mga kababayan po natin. Tapos sisirain din. Ang ganda ng lugar na to, tira mo. Itong area na ito, dito yung uh, umano'y papatayuan ng bagong Bucor, opisina man o headquarters o kulungan mga kababayan po natin. So sisirain nila yung naka ano na naka conservation area yan mga kababayan po natin water shield ng Maynila. The climate crisis being Part of the Philippine development plan of the Marcos administration. We're hopeful um, that this will remain a priority. Um, it's, it's President Marcos himself who said that the climate emergency is the greatest challenge of our time. Um, mm -hmm. And considering that this is one of the few sites that have successfully also demonstrated civil society involvement in area based management. Um, we hope that this is one of the models and prototypes that will be put forward um, we have you know seen the place we see the place all the time mm -hmm. the rock is the rock spine no there are very few mm -hmm. black spaces here um, but we always are um, eager to invite secretary remulia um, general katapang um, you know to see the site to see the place for themselves and maybe we could align some more um, on you know the things that have been discussed in the last couple of days, when the lot 10 is you know, the entire lot 10 is part of um, the mm -hmm. rest. In fact, the subject of the joint venture agreement spans lot 10 in particular. Um, mm. Lot 10 is part of the larger master plan of sorts for a conservation project in the area called the Masungi Geo Park project. So that's the that's home to different forms of biodiversity. protected area. Grabe kababayan, no? ang ganda ng uh, lugar na yan, talagang napaka-sayang ano kung sisirain lang ano. So ito ito kung a uh, aproba, nakikita ko lang kung aprobahan ng ating pangulo, marami talagang magagalit na naman dito ano. Kay Pangulong uh, Bongbong Marcos Jr., lalo na ngayon, mainit na nga yung uh, pangalan ni eh. mainit na mainit na ngayon Ito si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Marami nang uh, nag uh, bumaliktad ng mga Marcos supporters. Dahil sa kawalang aksyon mga kababayan po natin, lalo na sa smuggling, na-involve yung asawa ng ating Pangulo, tapos puro uh, puro foreign trip yung ating Pangulo, pero yung ating bansa ay hindi naman umaangat, o umaangat sabihin natin yung ekonomiya, pero ang pangunahing bilihin ay hindi naman bunga-baba, which is hindi nararamdaman ng ating mga kababayan Pilipino. So ito pa naman ngayon, isang controversy na naman mga kababayan po natin, na magsisira na naman tayo ng environment na yung uh, yung uh, goal ng ating pangulo ay eh, mag uh, reforestation po tayo ah magtanim ng mga puno para yung mga kabataan o mano ay may madatnan pa tapos ano pa ang sabi niya green energy renewable energy uh, Diba? di ba environmental friendly so asaan yung mga sinasabi ng ating pangulo kung itong uh, geo masungge geo reserve condition mga kababayan po natin ay gusto Uh, uh, Masunggi Geo Reserve ay gusto sirain itong mga kawani ng gobyerno natin, lalo na itong Secretary Remulia. Ang Secretary Remulia, marami ng controversy mga kababayan po natin. Unang-una yung kanyang anak. Pangalawa, yung uh, pagdidiin niya kay General Bantag. Tapos ito na naman, uh, yung mga sabongero na na nakidnap so hanggang ngayon ay hindi pa na solusyonan tapos ito na naman Masungi Geo Reserve gusto niya na namang sirain mga kababayan po natin. So ano ba yung pakay nila mga kababayan po natin? So sa maikling salita, ito lahat ay uh, kung papayagan ng ating uh, pamahalaan, ng ating gobyerno, eh, napakalaking sampal sa administrasyon ng ating Pangulo na yung kagustuhan niya na maibalik itong i-develop ito or uh, yung reforestation sa mga area na talagang uh, conservation area ay paigtingin pagpatuloy. So, sabi niya, pero kung sisirain ito, paano na yan mga kababayan po natin? Hindi sinira niya rin yung kanyang sinabi na dapat hindi yan aprobahan ng ating Pangulo. Itong kontrobersya na ito mga kababayan po natin. These are the last few areas that we have for these, no? um, not just for biodiversity, but because these are ecosystems that are lifelines for our communities and for our cities. Um, and so, the priority should these areas should in fact be non-use no it yes, should be tama yan non-use idugtong ko lang mga kababayan itong area na ito sa Masungi Geo Reserve mga kababayan po natin ay isa ito sa nag-absorb ng pollution ng Metro Manila mga kababayan po natin kung papatayuan ito si nito asan ang pupunta yung pollution mga kababayan po natin ah uh, yung air pollution, itong Masong Geo Reserve ay isa sa mga humihigop ng pollution ng Metro Manila, mga kababayan po natin. Iila na lang yung uh, forest talaga. So ito na lang isa pa sa natira na pinakamalaki. At uh, biodiversity kung saan naninirahan yung iba't ibang ori ng mga hayop at halaman. Wild mga kababayan po natin na dapat talaga ingatan ng ating gobyerno. So maganap sila ng ibang lugar, wag na lang diyan. Conservation and protection. Um this Lot 10 is the spine of the rock formation in the area that's also constituting the watershed divide. Um, mm -hmm. That means that it's in the upper reaches of, you know, the watershed that it's in, that is there, and that mm -hmm. also Metro Manila. Um, so that conveys how important it is. Mizumi as an institution is already a globally celebrated model. Um, it has received more than Ten global top global accolades for the kind of work that it does. Um, that spans conservation, development, conservation financing and resourcing, watershed rehabilitation, and how it's able to engage um, the civil society, the youth, and government collaborators. Not just you know the direct ones you should be working with. but laterally and among you know other offices um, so we hope that these are considered no added of course to the fact that um, we really strongly believe it will be very costly to develop um, mm -hmm. like the one behind so yun nga mga kababayan po natin no oh. napakagastos uh, i-develop yung lugar na yan o baga, gastosan ng bilyon o milyon na milyon bilyon na pera na yan para maipatayo lang yung uh, ambitious plan nitong dalawang hindi ko alam kung ano ito tawag natin diyan sa mga yan ano na bakulaw dalawa na yan na gusto nilang patayuan mga kababayan po natin ng uh, ambitious uh, new believed prison mga kababayan po natin bureaucor headquarters Bucor offices mga kababayan po natin na marami na nga yung mga environmentalist po natin na nag-a-against sa kanilang kagustuhan, nagiging kontrobersya ng mga kababayan po natin. Pero ayon nga kay Remolia, sino kayo uh, na diktahan kayo sa aking gagawin dahil ako yung nakakaalam sa ikabubuti ng Vucor at ng Justice Department. So ibig sabihin, maghiwalay na lang kayo sa bansang Pilipinas kung kayo na lang ang masusunod. <laughs> ha, ba? Diba? Bakit ayaw mong pakinggan ang uh, sinasabi ng taong bayan? Sino ka? Sino ba yung nagpapasahod sa'yo? Taong bayan, nagpapasahod sa'yo, empleyado ka, ha? Katulong ka ng taong bayan, uh, taxes ng taong bayan ay yung ginagastos mo, servisyohan mo, hindi yung personal na purpose mo lamang, Sekretary Remolia at Katapang. So dapat makinig ka sa taong bayan kasi hindi lahat na decision mo, desisyon nyo ni Katapang ay nakakabuti, uh, lalo na pagdating sa environment mga kababayan po natin. Na dapat ay hindi talaga nila itutuloy, iyang masunggid yung reserve na yan mga kababayan po natin. Huwag nila sirain yung ilang area na nga lang na natitira sa ating bansa. Ano ba yung habol nila? Hindi natin alam kung mayroon sila talagang uh, target na makukuha na kayamanan kung ito ay itutuloy nila mga kababayan po natin. So obviously, pag may project, may pera. So yun na yung masasabi ko. Maraming salamat this week creation. Muli paalam.